Samantala, isa ang Zone 3 sa Barangay Amansabina, Mangaldan sa mga lugar na mahigpit na binabantayan ng lokal na pamahalaan dahil sa malalim na pagbaha tuwing may kalamidad gaya ng bagyo. Sa kasalukuyan, lampas tuhod na ang taas ng tubig bahasa na sabing lugar. Hirap na makatawid ang ilang residente sa mga binabahang kalsada, ngunit marami pa rin sa kanilang pinipiling manatili sa kanilang mga tahanan. Bumaba na po ng konti, kahapon hanggang dito po siya. Nagkaisa naman ang mga residente at opisyal ng barangay sa paglilinis ng drainage canal at inalis ang mga nakabarang basura at bato upang mapabilis ang daloy ng tubig at kahit papaano ay mabawasan umano ang baha. Ayon sa isang opisyal ng barangay, patuloy nilang minomonitor ang kalagayan ng mga naninirahan sa apektadong bahagi ng kanilang barangay upang matiyak ang kaligtasan ng mga ito. Sa ngayon, habang wala pang naitatalang lumikas mula sa nasabing purok. IFM News. IFM News. IFM News.